four things na wag ninyong gagawin pag kayo ay nagda-drive ng automatic transmission na kotse. Hello mga paps, I'm Kuya Shane and nagiging common na ang automatic ano. At ano nga ba itong apat na wag ninyong gagawin para sa inyong automatic transmission? Eh, well, ito naman ay parang prevention lang ano, para sure na magtatagal ang inyong kotse. O oh, sure natin na halos wala magiging problema ang inyong transmission. Well, sabihin na natin ang isang transmission naman ay matibay yan. Especially kung gagamitin nyo ng tama. Actually, ano lang yan eh? oil, oil lang yan at palit ng filter. Mas, minsan, most of the time, ha, mauuna pang masira ang engine o magka problema ang engine before pa ang transmission. Matibay ang transmission basta gagamitin ng tama. So yon ano ba yung apat na wag ninyong gagawin pag kayo ay nagda-drive ng automatic transmission. At ang number one dyan ay huwag ninyong ilalagay sa park kung ang inyong kotse ay hindi pa totally nakastop. Okay, so yan ang isa sa number one. No? Kasi there's a tendency na baka may maputol dyan at yung maputol na yon ay baka pumasok sa mga gear at ang ending mas malaki yung problema. Okay, so make sure na pag kayo ay magpuput on park, kaya bawa kayo ay nakadrive, nakahinto na kayo bago nyo siya ilalagay sa park. Although, hindi naman papasok yon pero pag pumasok yon baka may maputol. Okay? So, yon Make sure na pag, mag, ilalagay nyo sa park ang inyong cambio, eh dapat naka-pull stop kayo or naka-handbrake na kayo. Okay? So, yon yung number one. And number two, na huwag ninyong gagawin sa inyong automatic transmission ay wag kayong tatakbo ng naka-neutral. Okay, so wag kayong tatakbo na naka-neutral. So halimbawa, naka-drive kayo, umaandar kayo, bigla nyo yung neutral, wag nyo gagawin 'yon kasi baka pag pinasok niyo yung drive ulit, magkaroon kayo ng sudden engine brake, baka magka-problema kayo sa kotse. O minsan naman hindi naman papasok, pero wag nyo 'yon. Iiwasan niyo 'yon. Okay, sa automatic transmission, wag ninyong ipuput on neutral pag kayo ay tumatakbo. Okay? And number 3, okay, na wag ninyong gagawin sa inyong automatic transmission ay huwag kayong as much as possible ha, huwag kayong mag shift ng o mag maglilipat ng cambio habang tumatakbo. Okay. Actually, may mga ruling naman na pwede. Like for example, kayo ay uh, umaakyat, mabagal yung takbo ninyo, nasa L or B kayo. Depende kasi sa kotse yan. Ano? So, andun kayo sa lower gear nya. Yun, pwede nyo siyang, ano tumatakbo lang naman kayo ng mga 10 kph. Yun, pwede nyo ilagay sa drive. O halimbawa naman, nasa drive kayo, mabagal na mabagal yung takbo ninyo, pwede nyo naman siyang ilagay sa low. Pero as much as possible, ano, para masure natin na hindi talaga magkakaproblema at di magkakaroon ng sudden engine break eh, mas okay na naka-pull stop kayo pag mag-change kayo ng gear. Okay? So, yun yung pinaka-advise ko. Although, may mga rules na pwede. Okay, kasi ano pa rin yan, eh, nakadepende pa rin dun sa speed ng inyong kotse. So halimbawa, nakadrive man kayo, pwede siyang ilagay sa low or B, pero dapat yung speed niya ay mabagal na mabagal. Okay, kasi kumbaga, parang kumbaga, parang tumatakbo kayo ng, halimbawa, sample sa na lang, at tumatakbo kayo ng 30 kph. So, sabihin natin, third gear yun. Bigla nyo nilagay sa first gear, eh, syempre, magkakaroon ng sudden engine brake yun. So, pwede magkaroon kayo ng problema sa transmission. So, may mga rules na pwede. Pero, as much as possible, sana naka-pull stop. Okay, para sure na wala magiging problema. And lastly, na suggestion ko sa inyo para mas magtagal yung inyong transmission o para ah uh, magtagal yung inyong kotse ay huwag din kayo yung parang uh, gagawin yung karera no, na parang ilalunch na siya yung i-high rev ninyo then bigla nyo ilalagay sa drive iwasan nyo rin yan kasi there's a tendency na mabigla yung inyong mga gear o yung inyong transmission at baka biglang kumalas yan sadly sira yung inyong transmission so yun o uh, no, yun yung apat na tips ko sa inyo para o oh, papano mag drive o oh, wag nyo yung gagawin sa isang automatic transmission so yun, kung nagustuhan nyo yung video, paki like and don't forget to subscribe to my youtube channel at kung sa facebook naman, click nyo lang yung follow at sa tiktok, click nyo lang yung plus sign para manotify kayo sa mga susunod ko pang video, at yun, kung may mga additional kayong information o suggestion or comment on this video comment down below, yun, salamat sa panonood keep safe and don't forget to like this video